Gagawa po tayo ng tinatawag na face shield. Ang mga materyales na kinakailangan para sa paggawa ng face shield ay ang acetate plastic, sombrero, ruler, gunting, glue gun, at may glue stick. Ang una po natin gagawin ay tutupiin po natin ito para mailagay natin dito sa sombrero. Ang tupi niya ay mga 3/4 lang or 1/2 inch. Okay? Medyo makapal po itong acetate plastic na ito. Bali, itong acetate plastic na to ay pwede nyo mabili sa National Bookstore o kaya sa mga may school supplies. May nabibili mga ganito. Itong ginagamit ko ngayon, ito yung available ko lang, kaya ito yung ginamit ko. Masyado siyang makapal. Mas maganda yung isang klase ng acetate plastic na medyo manipis lang, hindi masyadong makapal. Okay? So, ang gagawin ko ngayon ay guguhitan ko na siya. 1/2 inch. Ganyan. Okay. Kinakailangan nating guhitan ng gunting para magkaroon siya ng line. Madaling matiklop. Okay. Kukunin natin yung pinakagitna nito. Okay, ito yung pinakagitna. Ito yung pinakagitna niya. Bali, ang sukat nitong acetate plastic, ang lapad nito ay 8 inches. Depende sa inyo kung gaano nyo gusto kahaba yung inyong face shield. Pero ako, mas gusto ko ng 8 inches lang. Kasi kapag 9 inches, masyado siyang mahaba. So, 8 inches lang. Okay? Yung haba, yung lapad, depende sa curve ng inyong sombrero. Kasi hanggang dulo lang ng sombrero ang face shield. Okay? So, ang gagawin natin, gugupitan natin para ma-curve natin siya dito sa sombrero. Okay? So, ito lang. Okay, ito yung gitna. Yan. Hanggang dun lang sa tuktiklop ang gupit. Ilalakat na siya natin dito. Okay? So, ito po ang glue gun. Kunin natin yung pinakagitna. Ito yung gitna. Siya din yung unang paglalagay natin. Medyo i-flat nyo muna ng konti yung sombrero. Ayan. Hawakan nyo muna. By the way, kailangan palang i-cut yung pinaka-edge. Basta itong pinaka-dulo lang din niya.
Dikit na po siya. Ang susunod po natin gagawin ay putulin yung pinakadulo nito kasi pag lilingon-lingon ka, tatama ito sa balikat mo. So, ikakat natin siya ng paoblong o medyo pabilog ng konti. Para pantay po siya, yung pinagputulan nyo po, ilagay nyo lang din po dito sa kabilang side. Tsaka nyo putulin po. Ito na po yung finished product natin. Ayan na po siya. Meron na po kayong tinatawag na face shield. Para pag may tumalsik ang laway, dito lang siya tatama.